Yun lang sa hanggang. Tapos kaya ano yun. Huwag ka na kaya, matulog ka na rin. Hi, B-Boy, shout out. Salamat sa thumbs up, Sangkay. 2 viewers in the house, shout out. Tawa ka dyan. Yes. Minsan lang magpagupit. Pogi na naman ako. Sigurado magkakaroon kayo ng forever sa pandikitan. Kaya bilihan lang kayo. Hindi sayang ang pera nyo dito. Tatlo isa lang po. Ang original ng pandikit. Ito ang pinakamatibay na pandikit ng Pinoy. Tawa pa nga eh. I-edit ako ng video ko kanina. Kumusta ang FB natin ngayon? Okay naman. Hindi pa ako monetize. Mahina ang views ko ngayon. Di na umaabot ng 5,000. Pero hindi ako nagsasama mag-upload ng mga upload. Baka may mag-viral na naman na video. Gusto kasi ng mga tao sa sa Facebook, yung mga kalokohan. Mas gusto nilang panoorin yung ACEB channel. Mega love shoutout po. Hello. Kumusta? Hi my buddy. ACEB channel. Give you moderator. Give you moderator. Where you're from, Sir EC AB? Indonesia coming. Ay, no. Welcome to the Philippines, my friend. Hello, my friend. Welcome to the Philippines. Thank you very much for visiting my live. English ba? Live lang tayo habang nag-edit ako ng aking video, guys. Mga kawayan na. Ito yung video. Ay mo pan fitness, hello po. Tony Tinidoro, shout out sa iyo. Good evening. Shout out, good evening. Mupan fitness, hello po. Hello ma'am, salamat po sa pagpasyal. Thank you very much. Uy, andyan si Ma'am Mupan Fitness, guys. Saan kay B-Boy? Nandyan si Ma'am Mupan Fitness. Mabait yan, solid. Ano yan ni Japper. Kanang kamay sa mga live. Mupan Fitness, mega love shoutout po. Maraming salamat po for visiting my live. Sayang makasi banyak. Hello Mupan Fitness, welcome to my live. Thank you po. Maraming salamat po. Nag-ano nga ako kay Idol Japper na sana makasali ako sa next na challenge. Naka-experience man lang ba? Sana makasali ako sa next na challenge.
Thank you very much, Pan Fitness. Guys, yan dyan si Ma'am Pan Fitness. Napakabait niyan, guys. Saan kay B-Boy, pasyalan mo si Ma'am Pan Fitness. May channel din yan. Ay, maraming salamat po. Ay nako, kay Waray, Tagalog ka man, sir. Easy. Ma'am Pan Fitness, nakaano po siya, nakapin. Hello po, Mopan. Saan kay B-Boy, napaka ano yan. Solid ni Idol Jappers yan. Ano yan? Ano yan ni Jappers? B-Boy TV, hello. Sabi ni Ma'am Mopan Fitness. Ma'am Mopan, thank you po for salamat po sa pagbisita. Nandito nga na rin si Katano eh. Nandito ako sa sa iyong bahay. Pinasyalan ko po. Ha? Wala lang. Nasaan kayo yung main channel ni Ma'am Mopan Fitness? Si Elias. Si Kahaw. Si Kahaw? Thank you very much sa 2 viewers at 5 thumbs up. Thank you very much. Salamat pala, shoutout pala kay Kabansot sa pag-subscribe sa akin. Thank you Idol Kabansot, salamat. Jerwin Official, Kahaw, Kabungot, salamat sa inyo guys. Kay Tatay Tatski, kay Idol, lalo na kay Idol Japper Sniper. Kasi tuwing nagla-live si Jappers, napapansin na rin ako. Nakakatuwa. Nakakatuwa guys, yung mga kabaray na napansin ka ng idol mo sa sa larangan ng YouTube. Pagbablog kasi sila Jappers at yung Team Gonggong ang naging inspirasyon ko maging mag-vlog. Thank you. Sayang yung shoutout pala kay Solid Sober din na si nakalimutan ko ang pangalan, nasa Facebook ko ngayon in-upload ko kanina. Hindi daw niya naabutan si Idol Jappers kasi pumunta siya daw ng Cubao, nandun daw siya bago nakita niya ang live ni Kabungot. Baka na pumasok siya rito. Dating dikit na ako kay Mopan. Nakadikit ka na pala. Solid yan si Ma'am Mopan. Ano yan siya dyan? Lagi nga nagpapalipad dyan sa hangkay. Nagpapalipad yan sa mga tawag nito, Bukana vloggers. Minsan napasok ako kay Jappers. Pasok ka rin sangkay para baka sakaling magpa-challenge si Japper ng mga small YouTuber tulad natin. Yung hindi ganun kalalakas ang channel kasi wala namang pinili yung tao na yun eh. Mabait yung tao na yun, supportive, napaka niyan, humble. Pag nakita mo sa personal, napaka-pugi niyan. Kapag sa sa camera, akala mo ang pangit niya tignan. Pero pag sa personal mo nakita, si Kabungot, nako, may starstruck ka talaga. Nakakanginig niya pag nakikita ko yung personal yun eh. Oo, pag nagla-live siya. Oo, nakaraan nakita ka namin ni Pe na nandun ka. Pasyal ka lang doon. Dami rin mga nandun nga minsan sila yung mga natin dyan, mga kaibigan natin sa YT, nagpupunta yan doon eh. Ma'am Mopan Fitness, maraming salamat po ha. Maraming thank you po sa sa panonood sa aking mga video kahit hindi ganun ka quality at hindi naman ganun kaganda. Pagpasensyahan nyo na po. Pero pag naisali ako sa halimbawa masali tayo ni Japper sa kasi sabi ni Japper kanina sa live niya, gusto daw niyang kumuha sa mga mga solid viewers na laging nandun nanonood sa kanya at gusto niyang kumuha doon na isali din sa challenge. Sana makasali tayo. Japper, sana masali mo ako. Talagang pupursige talaga ako mag-vlog dito kahit mumurahin lang ang cellphone natin. Welcome po, support lang po. Thank you Ma'am Mopan Fitness.
Thank you very much. Ma'am Mupan Fitness guys, dami ng tinulungan niya na vlogger sa Bukana. Salamat po, maraming thank you. Napakabait niyan Sangkay, B-boy, si Ma'am Mupan. Lahat ng live ni Japper, nandun yan lagi. Bakit? Tutulog na sana ako kaso naisipan ko mag-live kasi wala pa akong upload. Puro short video lang ang ano ko, nag-upload, nag-edit ako ng aking video. Kanina. Ayan o, nasa palengke tayo guys. Ay, may ads pala itong ano, CapCut. Tinitigas-tigasan ko na yung mukha ko sa palengke. Dati nahiya ako mag-video-video, ngayon video kinakapal-kapalan ko na ng mukha ko. Sayang yung opportunity balay natin, sumahod tayo sa white. Pero 2 beses na ako sumahod mga kawaray. Dahil tulong ni B-Boy TV. Dahil sa tulong ni Idol siyang kay B-Boy TV sa sa pagla-live niya, tuwing magla-live siya nandun ako at pinapalipat niya yung mga viewers niya. I-edit lang tayo guys. Dahil nagpakabibay sa kapit, kaya bili na po kayo. Mga suki, hindi sayang ang pera nyo dito. 100 po ang isang balot, ang original. Wala pa kasi ganong gumagawa dyan sa Bukana ng ganito mga content. Ito ang pagtitinda sa bangkita. Wala pang gumawa. Mga anak ko sa Planet Sword, sila Kahaw, Kabansot, Kuya Tubal, marami pa sa Bukana, Boreas at Pinyan. Sana Ma'am Mupan Fitness, masali mo rin ako sa sa mga Planet Sword. Oo nga po ikaw po yung nila Nakita ko na rin yung bangka nyo na sa inyo po yun, di ba? Yung pinaayos nyo na bangka. Na kay Kuya Chong ba yun? Na hawak-hawak ni Kuya Chong. Kasi meron nakalagay doon ng Mupan Fitness Naku, huwag ka maingay, nak. Boss G, shoutout sa'yo Boss G. Yan si Boss Joey Sniper. Ano yan? Solid sword din yan. Hindi lang niya nakikita si Idol Japper. Si Kao ang si Kao ang nangangalaga sa bangka ng Planet. Ganun po ba? Si Kao pala yun. Nakala si Kuya Chong. B-Boy TV, shoutout, Yahoo. Boss J, Mama Upan Fitness, mega love shoutout. Uy, kilala ka talaga Mama Upan. Boss J, thank you po Mama Upan Maraming salamat po. So guys, nag-edit tayo guys ng video. Upload ko to bukas. Hindi ko kasi mapagsabay-sabay yung hindi ko makapag-sabay-sabay kasi nagtitinda ako. Siyempre minsan naisipan maglumuwas. Munang kalakal. Wala naman tayong taga-tinda. May taga-tinda tayo tuwing lang, Sabado, Linggo lang kasi nagdadalawang kariton ako. Pero pag ganitong Lunes to Friday, ako lang. Hindi naman kasi bantay yung asawa ko sa anak ko. At mga gawain bahay. Wala naman akong ginagawa dito sa bahay pag uwi. Busing ako rito sa bahay. Busa. Dati dikit namin ko kay Ma'am Mupan, di ko kilala po niya pa ako. Yung Joey Sniper official, dati po min ko, Ma'am Mupan. Magdalawang years na rin ang bangkang Planet. Opo, na kasi nung punta namin ni ay, di pala.
Yung pagpunta namin ni Pobreng Worker, parang wala pa ata yung Planet Seward na yun. Ngayong ano lang, ngayong taon na lang to, na April, yung summer, nagpunta kami doon. Nakita mo naman siguro mo kami doon mamupan fitness kay Idol Japper nung kasama ko yung nanay ng asawa ko, si Pay. Tuwan-tuwa rin yung asawa ko nung nakita niya eh. Nasa kubo si Japper, sabi ko, may yun si Idol Japper, oh. Kaway-kaway ka, lalapit niya ano tayo. Yun nga, di na nagkamali, pumunta naman. Ha? No. Ay, Nagkakilala kami sa may live ni Kabsat Eric G. Corpus. Oh, si Eric G. Corpus, napaka ano rin yan, napaka solid din yan. Dito lang. Thank you Sangkay B-Boy, salamat. 3 viewers in the house, shoutout. Pasensya na kayo guys, kung minsan lang tayo mag-live Kasi busy-busy yan si Waray. Ang hirap kasi pag maraming bayarin. Di pwedeng puro tayo YouTube, hindi tayo magtrabaho para sa ano natin pang araw-araw kasi sa YouTube ano lang to bonus na lang to pag sumahod ka diba? Sa ganitong ano ngayon wala. Pag di ka nagtinda nako, gugutomin ka lang. Yung YouTube swerte lang to kung nakakasahod ako kasi parang uli kong sahod yung April pa April, May, June. Magtatatlong buwan na mga matatapos na yung June, di pa man lang nangangalahati yung dollars ka. Pasaway. Mabuti pa to si Biboy, buwan-buwan sumasahod Kung di ko kasi magawa yung mag-straight ng isang buwan na mag-live. Anak ko. Kaya itong opportunity na nagpapa-challenge si Japper na gusto ko sana makasali sa kanya. Para pag once naman na magpa-challenge, maisali tayo, mapupromote yung channel natin. Kaya maangat tayo ng views sa angat. Tapos siyempre, kakapal-kapalan na natin ang mukha yun, lalo na natin kakapalan ang mukha. Pag na ano tayo, kasi na-flex na tayo, nasa lagi tayo sa live na Idol. Maraming salamat pala sa mga yung nag-live si Idol Kabungot noon na inano ni Idol, ni Phoenix ni Idol yung aking channel. Maraming salamat. Thank you very much Kabungot. Salamat sa iyo. Boss Jay, salamat. Salamat sa inyo guys Mamupan, thank you Mamupan sa pagpasyal. Gabi boy, salamat. Boss Joey, thank you. Kaya itong ano na to, yung challenge nito kasi kanina si Japper nung nag-live, nagsabi siya gusto niya daw kumuha sa mga viewers na hindi daw taga Bukana na gusto niyang isali. Kasi sinabihan ko na rin yun sila Kabansot, si Kahaw, tsaka si Jerwin Official, tsaka si Kabungot nung off-cam. Sabi ko, Dul, sana makasali ako sa challenge na Idol next month. Sabi, so mag-ano ka lang, sabi lang tsaka yung kay Matipo, nagko-comment kay Matipo. Sabi ko, Dul, sana makasali ako kay Idol Malay mo, may kwento nila off-cam. Pagbigyan tayo ni Idol Japper Sniper. Ito guys, may papakita lang ako sa inyo guys. Nakakatuwa, alam niyo guys, mga kawaray, yung tipong yung idol mo na sa pagbablog, tapos mapapansin ka, tapos shoutout kasi ganitong live niya, ganyan Ang Martio, buti na lang. Yan. Ang natirang luto na binigay mo sa amin ay isa na lang yata o dalawa. At least. Pero yung iba nakain namin lahat. Binigyan ko sila ng mais, mga kawaray. Nung pagpunta nila dito sa may Nubaliches, Bulod St. Peter. Bait niyan. Napaka-humble na tayo. Wala ka masabi dito sa tao na to. Wala gusto ka makita doon dito sa Nubaliches. Wala lang maalis kami sa pamilya. Salamat doon sa manonood. Ano to? Abangan mo lang live niya doon sa mga main channel niya, tol. Lagi ako nandun sa live niya, tol. Tuwing umaga nagla-live yan. Kanina comment ako ng comment Sabi ko doon, sana makasali ako sa challenge mo next month. Hindi naman na tayo papabayaan ito ni isang kay Biboy. Alam ko naman yan, napaka-supportive yan. Pag nasali tayo sa challenge na yan, baka sakali lang ba? Pangarap lang naman yan.
wala namang imposible sa taas kung tayo pa bibigyan, di ba? Di ba? Eh, medyo na ano na tayo sa ano, pag, siyempre, alam mo mga koray, di ako pag ako nakasali sa challenge na ko, gagawin ko talagang lahat pa, boy, vlog ng vlog kahit napakahaba. Ay nako, ang dami kong gustong magawin dyan sa palengke. Kaso lang, hindi pa ako na ano na-flex ng mga nakakaangat sa atin ng mga vlogger ba. 5 viewers at 7 thumbs up, shoutout. Magsabi ka. Oh, lagi ako nagsasabi tol. Sinabihan ko na yun sa live yun. Kahit kay Jerwin Official. Yung nasabi ko na. Siyempre. Teka Sangkay, salamat sa support. Alam ko naman sa ano natin dyan, sa ano ni Sangkay, mga kaibigan dyan sa ano, YT. Lalo na sila, shoutout pala kay Ma'am Malu Park, nagpasyal sa akin, nagpalipad na naman. Si Bay Acoustic, Sangkay Matthew, Sangkay Grace, Sangkay Criselda, at Team Tacloban, maraming salamat. At sa iba pang mga ano natin dyan kay sa YT World. Thank you very much sa inyo guys. Kinakarera ko kasi guys yung ano ko, yung Facebook ko. Gusto kong ma-monetize ba para kasi ang gusto ko kasi guys, mga kawaray, ang gusto ko pag nakilala ako sa Facebook, siyempre yung YouTube natin, madali lang yung kapasyalan nila mapuntahan pag mayroon na tayong talagang pure na solid walay natin diyan sa ano, Facebook. Siyempre maano tayo nun. Marami na tayong taga-share sa ating mga sa Facebook natin. Hindi lang tayo nagkakaroon ng kunting budget eh. Siyempre, kapos pa tayo ngayon sa pagtitinda. Nahirap kasi ang ano ngayon. Napakatumal ng May. Yung mula nung May hanggang June, napakatumal. Tuloy-tuloy ka lang po, no? Once now, baka ikaw sa video mo mag-viral. Oo nga po. Mayroon ako nag-viral Ma'am Fitness sa ano. Sa Facebook lang nga po. Ito, mayroon akong viral sa Facebook. Kaya nagporsige ako rito, lalo akong ginanahan mag-vlog eh. Ito ma'am, may 1.6 akong million dyan. No? Kaya ito yung naging ano ko, na lalo akong nakilala sa ano, hindi naman ano pa talaga totaling kilalang kilala. Ano lang, nakakatuwa lang kasi napansin na. Kapango vlog, shoutout sa iyo. Maraming salamat po. Naman po Ma'am Fitness. Tuloy-tuloy lang po talaga yan. Pangarap ko to eh. Ito yung pangarap ko sa ano. Hindi naman ako naman hinahangad yung sumikat ako. Yung gusto ko lang yung ano. Sumahod kahit pa paano. Maranasan naman na makasahod sa YT, di ba? Diba yun? Kapango vlog, shoutout sa iyo. Magandang gabi po sa iyo. Dong kanak na kuha makita ka dyan. Kulit naman. Wait lang Kapango, bigyan kitang jacket. Kapang. Give you moderator. Ngayon mayroon ka ng moderator. Salamat sa pagpasyal. Good evening din po. Salamat. Thank you. Tuloy-tuloy ka lang po. Baka ikaw sa mga videos mo mag-viral. Nung ano po, medyo tumataas na mga videos ko noon kasi masaya na nga ako, maabot 100 ang views ko eh. Natutuwa na nga ako eh. Sa Facebook kasi mga kawaray, mabilis na mag-viral ang video. Pag lalong marami nag-share, ang bilis. Meron akong gustong gawin sa sa palengke na wala pang na gumagawa diyan na mayroon diyan mga nagba-vlog sa palengke pero hindi ganung hindi tulad ng ginagawa ko na long video talaga, mga lang sa pang reels lang talaga. Itong content na to guys, maganda tong content na to pagtitinda. Mark dyan, doon ka Mark dyan.
Dito lang sa kabila. Hey, boy, tawa ka ng tawa dyan. Ano yun? Shoutout po sa inyo guys. Materialis, lahat kinakapitan. Ito rin ang paligid na piling papunta sa Marikina. Nag-iinip po ako mga ka. Ha? Dahil sa akin, bukod sa rice, hindi po natitira ng sapatos. Subscribe mo man sa mga Mopan Fitness man. Ito pa rin na natin mga karo. Apat na klase pa rin ako kanina. Mga tira ko yung sayote at saka yung mangga. Yung mais. Bago yan. Hindi na kayang tuklapin kahit anong lakas ang nila. Wala pong pinipiling materialis, lahat kinakapitan. Ito rin ang pandigit. Yan pa ata yung buhay na mano ko siya. Tita, ito yung buhay na mano ko. Buhay na mano ko kasi mangga eh. Kung sa rice, hindi po natitira ng sapatos. Hindi po siya nagmamantsa. Hindi po ang sapatos ay hindi po namuulit. Hindi kaya ng ibang patigil. Malas din ang patigil. Lahat ng bumibili ay bumabalik. Pwede rin sa mga chismosang katipahay o sa mga walang sintasyon. Sigurado magkakaroon kayo ng forever sa panlikuan. Kaya bilhin na po kayo. Hindi sayang ang pera nyo dito. Tatlo, 100 lang po ang original na Pinoy Pandikit. Pinoy Pandikit. Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy. Maamit po sa patos, chinilas, dahas, motor, ceramic. Ang dating pandikit na pusilis. Ang nakakapitan sa inyong bahay ay Pinoy Pandikit lang ang kailangan. Ginagamit na rin ito ng Marikina sa Facebook at YouTube. Ang Pinoy Pandikit. Dahil napakatibay sa akin, kaya bili na po kayo, mga suki. Hindi sayang ang pera nyo dito. 100 po ang isang balot ng original ng Pinoy Pandikit. Kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo, subukan ninyo ang original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy na tinatakilit ng mga Pinoy. Lalo na sa mga sapatos, yung chinelas, sandals, hologram, bearings na door, ceramic, figurine, basal na puspiso, ang kahoy, tiles, pinasi, stainless. Sayote. Pinakamatibay na pandikit na Sayote na Lumalay Street mga koraya. ito lang po ang tanging pandikit na puspiso. Pwede rin ang piraiso. Waray. Lagos 4. Ginagamit na rin ito ng Marikina sa Mura Pilipinas. kasi sayote ngayon mga koraya. 250 na lang daw isang bundle. Napakatibay sa akin. Kaya bilhin Ano yan? po kayo. Ha? Hindi sa ang pera nyo dito. 100 po ang isang balot. Ha? Ay, shoutout 1 viewers at 7 thumbs up. Ayaw po. Ito guys, ang paninda natin. Sayote, mangga, mais. Itong mais, wala pong doon mga nabigyan tayo sa mais. Wow, itong kalak sa ating paninda. Sasana lang ako mga kore na lalagay dito sa labas, sa may perino. Dito naman ako sa, kaya wala kang dito
si Ruben. Sila ng people. Dito tayo dito sa tapat. Habang wala pang bumukas na ilong. Magtutulog. Use up mga oray. Panila natin ay sa'yo. Ano? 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 Ha? Ikaw, bumibiro ko ng hindi na bago. Ano? Shout out! Salamat yung po, sabi ni Maria Becala. Kasi nagkukulit yung rin. Dati sa akin ang 49 shout out. Maria Becala siya po sa Alien TV. Shout out to viewers. Edit lang po ako. Shout sa'yo. Hello for watching. At lagi lang po sa mga. Maraming salamat po sa $153 ma'am. 150 na lang. Buhay na mano lang. Uy, nakabuhay na mano rin. Thank you, ama. Thank you. Yes. Bus, pati pandubos. Ano ba yan? Tinatanggal mo pa rin mo. Saraw. Nakakagig siya. Sa mais. Thank you. Sinundan din ako. Ano yung ginawa natin? Nililid ko palang ginawa. Wala na, kaya na yan. Ah, ang mano ko pala, yung ano kayo, parang vendors din. 153 ma'am. 150 na lang. Buhay na mano lang. $153 ma'am. 150 na lang. Buhay na mano lang. Sorry, nakabuhay na mano rin. Thank you, ama. Ano? Alam ko yung 128 this one. Bus, pati pandubos. Thank you, ma'am. Shout out. Kaya palang doon yung mga ano ko, nagtitinda rin, kaya maraming pera yun. Uy! Ay, pumasok, bagong pasok ah. Ay, Sunny! 153 Sunny ma'am. Sen TV, shoutout po. Buhay na mano lang. Hello po, thumbs up. Kabis, Kasibyo TV, shoutout po. Hello, kumusta yun? At team, ano to, so word ay, andito sila guys. Nandito sila. Thank you po, salamat sa pagpasyal. So nga po, si Sir Sunny oh.
Andito rin yung nasa ano rin to kay Jappers. Thank you po, may moderator na po kayo. Sir Casibio po, meron na rin po kayo. Bigyan po kita moderator. Thank you very much. Salamat sa pagbisita sa aking channel. Ito tayo. Ayan guys, meron na po kayo. Sir Casibio, meron na po kayong ano? Meron na po kayong moderator. Ganun. Thumbs up down. Thank you po, Sir Sunny. Send TV official. Casibio, Miguel shoutout. Biboy TV, Miguel shoutout. Sabi ni Sunny, Send TV. I check your, ano po, your moderator. Okay. Yung channel niyo to, Sir Sunny. Sunny TV, Miguel shoutout. Biboy TV, salamat sa kay Biboy. Nandiyan kanina sila si Ma'am Mupan Fitness guys. Mga kawaray. Sir Sunny at Casibio TV. Ha? Sino? Tawa ng tawa lang nga ni. Pangarap ko guys talaga makakasali sa challenge ni Japper. Yan talagang gusto kong ano. Ay, pag ako talaga nakasali nako. Gagawin ko talaga ang lahat. Gagawin ko ang lahat. Makaranas lang ba ng ano? Experience ba makasali sa challenge? Kahit kulilat ba lang? Pang ano lang? Pang 20 kami, pang 20 ako. Okay lang yun. At least nasa ano tayo ni ano, lineup ni Idol. Good evening, Sunny. Sabi ni B-Boy TV. Sangkay B-Boy, thank you very much. Salamat po sa ano, 4 viewers at 10 thumbs up. Mega love shoutout po sa inyo, guys. Thank you very much. Nag-edit kasi ako kanina. Na bagong subscriber ko to sila, Sir Sunny. At si Casibio TV. Mga solid followers ni Jappers yan at subscriber. Sayang dati kong channel, watch hour na lang sana. Nako kasi nasipin ko kaya back to zero ako. O bakit po, hindi ba, Sir Sana, hindi ba naka ano yung channel mo sa, ano, iba, sa, yung ano mo, main channel mo, hindi naka sa ibang, tawag nito? Ibang cellphone, ano mo naman yun eh. Pwede mo naman baguhin agad yung ano nun, yung password. Tama ka, solid rin ako sa solid. Opo Sir Sunny, Sen TV. Lagi kita nakikita dun sa mga ano ni Idol Japper sa live niya. Ay, Ma'am Maribik Cabanyes. Hello. Mega love shoutout po. Ma'am Maribik, pwede pong pasuyo po ako na anuhan mo naman si Ma'am Mupan Fitness. Ano yan? So word pump. Kasi yan mga solid yan. Sir Sunny, Sir Sabio. Mga solid po sila talaga na ano yan. Mga subscriber na idol. Dahil din sa pagbigay ko ng mais, napunta sila sa akin guys. Naka-subscribe. Kaya napakasalamat. Bless natin guys dahil sa mais na yung guys. Nabigyan tayo ng mga subscriber ni Idol na mga legit talaga, wala talagang mga yan, tunay na mga subscriber at hindi yan mga subscriber lang na hindi nanonood. Nako po, nanonood po yan. Parang ako, subscriber ng ibang Gabansot ng Team Bukana. Ay, Ma'am Ron's Life Journey, hello everyone. Thank you Ma'am Rons, pasensya na po Ma'am Rons kung hindi ako nakapasyal sa inyong Sino Mark? Yung nakapin po Ma'am Ma'am Maribik Cabanyes. Yung nakapin po si Ma'am Mupan Fitness. Ano yan? Planet Steward. Ano yan? Pinuno ng Planet Steward. Yung Planet Steward. Para maging ka na rin yan. Siya yung dyan, yung founder ng Planet Steward. Sir Sunny, Ron's Live TV, magalab shoutout po. Si Sir Sunny, main channel niya to.
Pero ano pa lang siya, maliit pa lang po. Pwede naman natin pasyalan na, pakipasyalan na lang po guys ha. Sir Sunny Sen TV official. Sir Sunny, sa ano na ako magdikit sa'yo ha. Next na, ano, para hindi tayo maano. Kasi naka-live ako, itong main channel ko, didikit ko siya yun. Ah, okay Mark. Thank you Ma'am Marivic Banyes. Hindi po kayo nakatulog. Anong oras na po? Mag-11 na. Okay lang. Thank you, Sir Sunny. Daming pumunta nung mga kawaray, yung live ni Kabungot. Nung, ako na-una nun eh. Ako na-una pumunta dyan sa, kasi malapit lang sa amin yan eh, sa palengke. Yung sa Bulod St. Peter, ay isang sakay lang yun sa, kahit nga lakarin, kayang-kaya eh. Yung ginawa ko, nung nagtawag ito si Faye, Maria Faye, nasabi, May, nandun sila Idol Kabungot, sila Idol Japper sa may Gulod, Novaliches, St. Peter. Ay talaga yung paninda ko mga kauray, kung na-video ko nga lang nun, nakakatuwa eh. Kung ano agad, ginawa ko kahit linggo yun. Wala na akong pakialam, kahit maraming tao, marami namimili. Ang ginawa ko talaga, sirado kong paninda ko. Sabay sipat na agad dun, sakay agad ko ng jeep. Na-enjoy naman kahit wala nang bininta sa ano nung linggo. Mabuti na lang, mayroon tayong ano, taga-tinda si Chingkay. Kahit pa paano, nabintahan yung amin. Yung mangga ko na tingga. Kaya ang ginawa ko, nangako ako sa nila kay Idol na, Dol, magbigay ako ng anong mais na puti, luto ba? Sa dilaw, tsaka yung ano, mangga, dadalhan ko kayo. Ayun, nalalo na dagdagan. Tapos pagbalik ko nung hapon, mayroon din mga apat na subscriber din na Idol na naandun. Si ano, Wangbu TV, shoutout po. Sir Wangbu TV, si Redski Motovlog, shoutout sa iyo. Ayan, mga ano natin yan. Bago nating ano, mga subscriber. Legit po rin yun, mga solid so word. Okay lang, ano yun. Saan na ba tayo? Sayang nga at nagkataon na duty ako that time na nasa Nova sila. 24 hours duty ako. Oh no, sir. Ay ko pala yung Sir Sunny, yung Sen TV na sinasabi na ano, ni Kabungot. Na sayang sir, hindi ka nakapunta dito. Naka-duty ka pala. At noong nasa Balagtas, Bulacan sila, ganun rin. Duty ako nung pumunta sila sa patay si ano, Gwento. So, yung po Sir Sunny. Si ano nga rin eh, yung solid followers din, taga Novaliches lang din. Nakarang araw, sabi sa akin, nagtitinda ako, nagsi-cellphone ako. Biglang lumapit, sabi ko, uy, Waray, sabi sa akin, uy, Waray, ikaw bala yan? Ikaw yun, di ba, yung pumunta sa Gulod? Sabi ko, oo, ako yun, bakit? Ay, solid suward din ako noon. Kay Japper, solid, gustong-gusto ko makita sana yun. Si ano, yung pangalan ba nun, nakalimutan ko. Basta makikita ko rin yan. Sabi niya sa akin, solid suward ako doon. Nandun lang ako nasa Cubao daw siya. Hindi daw siya nakapunta kasi may biyahe daw sila, kung wala daw. Sana pinuntahan din daw niya. Tuwan-tuwa nga, siya nga rin nagsasabi sa akin na ano, na gawa ko ng video ba na ano, mahahaba para kasi pinanonood daw niya. Shout out sa iyo tol. Salamat sa suporta. Ito yung ano niya, picture. So yung Solar Sword din to guys. Kuya. Ano to eh. Ito guys, yan. Yung ang pangalan nito, nakalimutan ang pangalan niya. Notski ba to? Si Notski. Yan guys, Solid Sword din yan. Dalawang beses na kami nagkita nito eh. Pinuntahan ako dyan sa palengke. Eh, minsan nagde-deliver sila. Shoutout po sa 4 viewers at 11 thumbs up. Salamat sa inyo guys sa suporta. Thank you very much. Excuse me. Shoutout sa 4 viewers. Shoutout.
Nilit ko pa yung video kanina. Tubos, pati ka tubos. Thank you, ma'am. Shout out. Hindi pala yun. Kala ko na. Kala ko end na. Tak ako. Tinda pa ako bukas mga kwaray. Tinda naman. Ganito lang talaga ang buhay namin. Main doors. Tinda. Pagkatapos tinda, uwi bahay. Cellphone. Antokin. Tulad nga, tinantok na ako. Pero maya-maya ako matulog. 3 viewers at 11 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. May na lang mga buyan na. So may wala naman ano. Ano? Kahit sa mga followers nila like nanay mo pa na May Santos Air Corpus Weirdo Tita Ayo An Banson Anka Kalyabi at iba pa. Yan mga sinabi mo, ano rin yan. Napaka masolid po yan. Si Ma'am Mopan Fitness na nag-subscribe na sa po sa akin yan. Si Ma'am May Santos, Eric Corpus, Weirdo Tita. Ayan si Tita I.O. yan. Naka-subscribe din po sa akin yan. Ma'am Ann Banson, hindi pa. Hindi pa naman tayo kilala niyan. Pero nakikita lang lagi tayo sa live ni Kabungot na. Kaya nagsi-subscribe sa akin kasi nag-ano si Idol eh. Idol Kabungot. Na-subscribe si Waray. Matapos ko lang motor ko. Pupunta ako next year sa Bukana. Ako nga may balak akong pumuntang Bukana pag ngayong medyo makaluwag-luwag. Para may panggastos ba kahit mag-stay lang doon ng 3 araw para makapag-vlog lang ba doon sa Gaybay, doon sa na Idol. Mamit lang ba si Idol? Hindi naman mabait naman si Idol, wala kang na. Basta magpapaalam ka lang. At saka wag kang basta-basta papasok doon sa nila gate na lang kahoy. Wag kang basta papasok doon kahit doon ka lang sa labas, sabi nga niya noon. Sabi nga sa amin noon nung pumunta kami, hindi lang kami lumapit kasi hinihintay lang namin din na namin kasi hirap naman basta-basta lang tayo pumunta doon na walang abiso. Sabi nga sa amin noon, ba't di kayo lumalapit? Sabi namin, nahihiya kami doon, baka kasi may ginagawa ka, ganun sabi ko. Baka may ginagawa ka, sabi niya, hindi, okay lang yan hanggang dyan lang kayo sa may okay lang naman sa akin yan. Lumapit kayo doon hanggang dyan kayo sa may gate ng namin, gate. Wag lang kayong doon papasok ng dire-diretso nang wala akong pahintulot para sabi ko, alam naman namin yun. Nalamin naman kami nanonood sa mga vlog niya. Kaya alam namin yung rules mo dyan sa Bukana. Marjo, miss ka na ng Team Tacloban. Thank you, Team Tacloban. Maraming salamat po. Una kong nang tulungan si Tolig, guardian ko, at doon ako mag-stay na kabanso at kahaw ng ilang days para makarami ng subscriber. Sir, Sunny Send TV. Huwag ka po mag-alala, mayroon din po ako ibibigay sa yung subscriber. Meron tayo dyan Team Tacloban ng kay B-Boy TV. Yung B-Boy TV nandiyan pa ba? Saan kay B-Boy? Nandiyan ka pa ba? Support naman natin to si Sir Sunny Send TV official. Solid super dyan.
Huwag kayo po mag-alala sir, Send TV. Mayroon po kayong madadagdagan po yan ng subscriber nyo dito sa mga kay Sangkay Biboy. Si Biboy marami yung mga yung nandiyan kanina Biboy TV po. Okay, ayan si Biboy TV po. Ayan si subscribe dan Mopan. Ayan si Sir Sunny Send TV Sangkay. Okay, na lang din. Salamat Sangkay sa suporta. Yan si Biboy, marami yung mga legit din na mga subscriber na sa mga live niya. Sir Sunny Send TV. Pwede mo pong pasyalan po yan si Sir Biboy TV. Yan? Sangkay Biboy, mapakabait yan. Sure. Sangkay, thank you. Team Tacloban, please naman connect to Sir Sunny Send TV official. Solid sewer din po yan. At isang ni Idol Jappers, mga mababait na organic viewers. Min daw yan, yan daw yung min niya kasi yung una niyang min daw na wala na nanakaw daw yung cellphone niya. Dan Biboy TV. Thank you Sir Sunny. Yan, Sir Sangkay, nakadikit na daw si Biboy, si Biboy. Sir Sunny. Sir Sunny, baka bakante po kayong bukas umaga mga 8 or 9. Nagla-live po yan si Sangkay Biboy. Marami po yung mga viewers doon, umaabot 20 viewers pero mga solid talaga niya. Solid na subscriber po. Nagla-live tuwing umaga po yan. Pwede niyo pasyalan kung may oras po kayo. Kahit saglit lang po para maipin yung nyo po yung main channel nyo. Kahit maliit pa yung bahay mo, mapupuntahan ka ng mga mga kaibigan niya sa YT. Kaibigan pala namin. Kasi ako, minsan na lang makapasyal dyan kay Sangkay Biboy kasi nagpupukus ako magtinda at sa Facebook natin para makilala. Kasi ang gusto ko sana, ang balak ko sana, pag nakilala ko, umabot ng 10,000 followers ako sa Facebook. Yan, yung YouTube naman, yung yung ipupursige ko na, yung promote doon sa aking Facebook para yung ibang followers ko doon sa Facebook mag-subscribe sa aking YouTube, di ba? Ganun lang. Ganun ang ginawa ni Idol eh. Yan ang gusto ko rin gawin eh. Para pag mayroon ka ng solid followers sa Facebook, matik na yun pag mo yung sabi mo, guys, pa-subscribe naman ako sa aking YouTube channel. Ito ang YouTube natin. Pwede yung pakipasyalan, di ba? Para pag may legit ka mga ganun. Try ko kasi yung time yun. Try ko kasi time. Yung tulog ako kasi pag gabi ako sa work. Okay lang sir, Sunny. Pag may lang naman po kayo, pag mayroon namang oras. Kasi magpa-pump up naman po yan pag nakasubscribe kayo dyan kay Biboy. Walang man po yun. Mabait naman yan si Sangkay Biboy. Malagtas? Ba't napunta ka rito sa Novaliches? Shoutout sa'yo. Sige, ingat. Pamasahe ha. Para saan yan? Pamasahe pa. Saan ka uwi? Malagtas? Ba't napunta ka rito sa Novaliches? What's up mga koray? Tinawag ko si Kuya kasi pasikat ako. Bibigyan ko siya 10. Pasikat. What's up mga koray? Tinawag ko si Kuya kasi pasikat ako. Bibigyan ko siya 10. Salamat Sir Sunny, sabi ni Sangkay Biboy. Ano ba yun? Ang tugulo niya? Huwag mo naman. Mami Mal Vlog, shout out sa'yo. Good evening. Magandang gabi po sa iyo. Maraming salamat po sa pagpasyal. Kasi Biko. Huwag kasi malikot. Mahiga ka na dyan.
Sunny, Sir Sunny, thank you po. Maraming salamat. Thank you very much. Pasikat ako guys. Nalikot ka kasi. Sanda na dito ng puti. Sa live ng ilaw. Hello, Mama Mel. Welcome. Pasikat ako guys. 3 viewers at 12 thumbs up shoutout sa inyo guys. Masahe pa. Isang uwi. Good evening everyone. Punta ka rito sa Novaliches. Video muna ako, nagwawalis muna ako kasi kakaalis lang ng garbage truck para sa collection ng basura. Oh, sige po Sir Sunny, walang ano man po. Baka may gagawin pa kayo Sir Sunny, okay lang. Mag-out na rin ako, 1 hour lang po ako live. Nakaano na ako 55 minutes na po. Kasi may tinda pa ako bukas. Kaya kailangan tulog naman para habang nag-i-edit ako, naka-live tayo guys para meron tayong ano. Pasikat ako guys. Mga oras yan. O ayan. May isang. Sa mga oras. Tinawag ko si kuya kasi pasikat ako. Tinawag ko si kuya kasi pasikat ako. Bibigyan ko siya 10. Pasikat ako guys. Mga oras yan. O ayan. May 10. Para saan yan? Masahe pa. Isang uwi. Balagtas. Ba't napunta ka rito sa Novaliches? Shoutout sa'yo. Sige. Ingat. Pamasahe ha. Guys. Uy, yung citrus na mo. Lilit pa, no? Lilit pa. Kumusta na kayo? Ikaw na binta mo. Uy, sandaan ng kilong ganda. Quality, oh. Seedless, guys. So, magkakagitaan to. Gusto, guys. Hi Ma'am Corselda, hello. May galab shoutout po. Guys. Kumusta po Ma'am Corselda? Pasensya na po kayo, hindi ako nakakapasyal sa inyo mga live. Pagpasensyahan nyo na po si Waray. Diba? Kasi bisibisihan po ako. Citrus. Ganda pagkataon. Bisibisihan ako sa aking Facebook. Thank you very much sa inyo guys. Sa panin na kayo, marami ng kalagal. May galab shoutout Mark. Thank you Ma'am Corselda, salamat. Nandito kanina sila Bibi. Baka na, tulog na. Mag-out na rin po ako mamaya-maya. 1 hour lang po ako. Para naman magpahinga si Waray. May tinda pa bukas. Thank you very much po sa inyo guys sa pagpasyal. Habang nag-i-edit po ako dito sa aking video. Ayan, dyan po pala si Sangkay. Dyan po pala si B-Boy. Masyal ako kanina sa live ni B-Boy, saglit lang. Kasi mahirap pagsabay-sabay, mag-video ka pa, vlog ka pa. Tapos manonood ka sa live ni J-Boy. Mahirap. Hindi pwedeng, kung nasa bahay lang, okay lang. Citrus daw to. Ano mo? Hindi ako gaano makadot-dot dito pa sa awa ko. Ayun nga lang. Sige lang po, Ma'am Caselda. Walang problema po. 3 viewers, shoutout at 13 thumbs up, shoutout. Citrus mo. Lilit man lang. Magkano kuha mo? Ha? 60? Ganda oh. Pero kung quality naman. Ano? Silay. Ilan ba yan? 10?
lang. Tumitimbang yung 31. Palyo, di ba? Palyo, isa, di ba? 1 kilo, no? Wala ba palyo yan? Tago-tago lang ng dutdot. Palyo. Bakit nagagalit po ba? Ma'am Caselda, asawa niyo. Kasya? Ang nagdot-dot kayo. Ano Pilipino rin ba yan, Ma'am Caselda, yung asawa niyo? Or Antay? Chinese? Ano yung Chinese ba? Sabi ang may antay eh. Baba mo muna yan. Inaantay pala kala ko. Ganda ng citrus mga karay. Ang puhunan daw yung sabi ko parang na ano ay 60. Ay gago! Maliliit nga lang. Pero quality naman siya citrus kasi yun yung citrus na yun. Quality. Kaya marami ang kalakal. Yung pasok ng July mga karay. Kaya kailangan may budget ay puhunan ka para may pang luwas. Televisor yan. Guys, mag-out na ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa kay B-Boy, Team Tacloban, mag-out na ako. Sir Sunny, Mumupan, Tom Rons, tsaka si ano ba yan? Kasibyo. Mag-out na po ako, mag-out. Abay na Sangkay, maraming salamat po sa inyo guys. Thank you very much. Antukis na habang nag-edit pa sa inyo. Thank you very much. Ingat kayo lagi. God bless. Bye-bye. Thank you po. Thank you sa inyo guys. Ma'am Corselda, thank you po. Mag-out na ako. Ingat po kayo lagi. Sana makapasyal po ako sa mga live nyo ulit. Pasensyahan nyo na po kung hindi ako makapagpasyal ako sa mga live nyo ha. At hindi ako makapag-dot-dot kasi bising-bisihan nga po si Waray. Dahil sa natin siyempre marami tayong ginagawa sa araw-araw. Hindi naman tayo pwedeng puro lang tayo YouTube. Hindi tayo maghanap buhay para sa ating pamilya. Wala tayong kakainin at wala tayong pangbabayad sa ating mga utang. Ganun lang talagang buhay guys. Kahit dami tayong utang, try lang natin mag Facebook at mag YouTube kasi malay natin someday somewhere bumita tayo rito at makakuha tayo ng pang financial alam mo naman yun, pang bili-bili kung ano-ano. Ingat kayo lagi. Thank you very much sa inyo guys. Mami Mel, thank you po. Mamupan Fitness, mega love shoutout po sa inyo. Thank you sa natin dyan sa mga solid word. Sa lahat na nag-subscribe sa akin, thank you very much. Ingat kayo lagi. God bless. Bye-bye na po. Alis na po ako. Thank you sa inyo guys. Salamat. Bye-bye na po. Thank you. Salamat Ma'am Corselda sa thumbs up. Thank you po. 1 hour na po ako. Out na si Waray. Bye-bye.